guys. Mga unta ninyo. Manihapon ta guys. So malay ang resulta. Nagkaong ko. Pinya kong karon. Canton super spicy guys. So wala siya guys. Then of course na ako'y donuts. Lami kayo guys. Super lami. As in lami. Basta lami kayo ni siya guys. Hindi siya basta-basta nga donuts. Narani sa kilid-kilid. Narani sa kilid-kilid guys. Kumusta na mo guys? Chopstick ko nung haitabi? Ay, ko na tabi? Ay, ko na tabi? Ano ka wala mo chopstick B? Chor oy. Chor oy. Nakanta guys. Parang di ko kapatable. I've been down there for too long already, and I'm getting bored of all the drama. Ginoo ko. Bored at Woo! at the same time. Tragic. No, Hala kayo. Guys. Perting halang. Same man sa samyang. Pareha lang sa samyang, perting halanga. Kadumdum ko lang ako sa samyang perting halanga karon. Magdabad ako ang Baba! Okay. Na-miss ko makaw. Halang ba guys? Nagpangurog ko. Gusto ko makaw ng halang. Perting makihalanga. Da, tagam ni Baragdat ba? Yes, pero ang alalayan na nila sa mga Ako na bahala mag-explain sa kanila. And, tsaka na lang din natin pag-usapan yung pag-transfer sa pangalan ko. Alright, then tatawagan ko na lang kayo ulit kapag ka-turn over sa akin ng susi and everything else. Thank you din, Sir Vincent. Isog ko. Isog ko. Bisaya ko. Isog ko. Bisaya. Isog ko. Isog ko. Walang gaanam kong donut. Kahayong kayo. Sabahin ko inyo. You can fix Head and Shoulders. It removes 100% of dandruff, so you're itch-free. Huling-huli, close na kayo. Wala na kayo akong bakba. Sabahin ko. Gatas kat. Ito. Ano siya guys? Mo na siya ang gikaon. Usa rin ka famous sa Korea. Mo na siya guys. Tagam ni mo buragdat ka. Ano gapahita ka hang? Salamat kayo. Dali. Di gata sa chuko man eh. Ay, kumihan. Halang ako. Masamot ang akong baan eh kay init. Tubig. Halang niyo ba? Hang kayo, apil ka? Dili. Hang kayo guys. Hang. Kanta na ng baby. Masalang pali sa samyang. Baba ka sa baba, tapos sabihin mo kay Ito nagapalit ko og samyang sa SNR guys. relatives natin na dadating, ha? Okay po, Bobby. Kuan pa gito siya. Madawat po na ako ang kahang makaya pag kini kay manghubag yun akong labi. La, kung anak kay kaon. Nagpalapit yang naong. Gihalak. Tagam, ano yung kaon? Isa lang ah.
pasensya na. Alam kong Wala di pag ko gaino eh. Tinuod lang ganyan ako guys. but I know I need to look Mo niya akong panihapon. So ano, hindi ko masatisfy niya akong panihapon. Pati mga langang, ginoo ko. Tuga-tuga pa buragdat. Hala kayo magkaon mo. Bro, isog ko, Mindanao. O isog ang Lakis Mindanao, isog ang baye. Kung sipon tulo. kung ikaw ay sinamang tao. Guys, kabantay mo? Nalambi ako masimod. Nalambi guys, oh. Oh, magapuan na. More donut, please. Halangan ka? Tanggalin sa aking mga mata ang traces ng Anak, ngalangan. puyat dahil sa mga problema. Isog ko lang, anak. Pating halangan, good guys, ay. At nung saan na nag-auso mga challenge sa mga halang-halang. Sa samyang, ang puso ko na. Na ako lagi kay gimingon kung kaog mga sili kaya mga sili dili di naman mga halang. Di para sa anang panahon nga yung sili is maanghang. Wala hindi na. Kaya yung nakain ko, nag-decide ako nga magbili ako ng ganito. Nakaya magali sa mga Koreana, kita pa ba, di ba? Nakaya man ako yung kaon gusto naghalang bro. Tugay-tugay na magudputo nga super kahalang kaino. Ay, Zay, ah! Dong, Day! O sa bibig ko, ang alaala ng masasakit na palitan namin ng salita ni Vincent. Dati, Ay, ginoo ko, Lord. ang dali ko rin mag-decide ng susunod Pero tikahalang. Kaya ninyo? just for myself. Comment mo, kaya ninyo guys. Gusto ko makita na Challenge na guys. wala. But now, hindi ko na alam kung isusuot ko. Pero alam kong kailangan ko pa rin magdamit para maipakita sa lahat na walang nagbago sa akin. Mayroon pa nga po. Ganito na ang itsura ko mula nung mag-asawa ko. Larawan ng isang Sipon ko ba? Nahubag kita akong mga labi. pero hindi ko nakilala ngayon ang babaeng ito na nakikita ko sa harap ng salamin. Pati akong mga tiyan guys, ang hang na. Maanghang na yung tiyan ko sa loob. Alam kong hindi na siya ako. But still, I have to dress up to be a perfect wife. Mga amor, nangaon na ba mo guys? Kaya ko sipon man ko ka. Wala sa kuan. Oras, sipon ka. Lambias ako si Mood, oy. Lo. Lo, lambias ako si Mood, oy. Lo, no? Tingkat ay maglaro? Na, Tingkat bungang araw. mayabag na. Germs na yan. You, Safeguard Arctic Fresh. Feel the breeze Woo! this summer with up to 24-hour germ protection. Safeguard. Ano ba bumubo sa araw ko? Kaya ko. Kasi wala akong Mga anta guys. naka-Bear Brand Adult Disability. May 100% vitamin C and B vitamins. Woo! Uno para raising immunity at lakas. Bear Brand Adult Plus. A nutritious Sa tabi palit ko og ganang ani nga crunch. It has a delicious chocolate kanton noodles guys main ingredient with essential vitamins sa adlaw nga na tong Korean nga. and delicious starchy Oh, you like that? Nestle for Oh, you like that? Nga na po ko. Yes, I like sa. Ano po siya? Oh, this is the famous in Korea. So, lalipay to siya. Gipunit man ako ni.
Kay palit ko. Nag-upper lang pud me. Ora pud to. Pero of course nagmas siya. Oh, hallelujah. Nang mga guys, galambi na akong simod. Nagluha na akong mata. Naghubag na guys. May added whey protein and levels of nutrients na sadyang ginawa para sa pag-ibig pataas. Kaon pa ka? Oh, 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 oh. Kaon ka kat? Di na ako surrender na ako anak. Kita kasi akong bakba ka na lambe. Wow, kabalo guys, ang first time pa ba na yung nagkakaon og kanton nga. Super hangal, lambi ang simod. Okay, have you seen Lali? Kaya ko to guys, kaya ko to. Ay, tita, tito. Anak, uncle mo. Let's go. Go ahead. Tita. Stan! Ay, Tito Carl. Kumusta mo kayo? I feel much better. I was in Colombia now. She's been telling me about her life as a religious volunteer. Iwan ka ng Diyos. Mabuti naman ho, Tata guys, mga ondagal. Hinihiya nga kami kasi hindi naman kami sanay sa ganitong social. Woo! Kahit tayo lang naman ho eh. Grabe. Ay, Tito Vincent, dito kayo. Ayaw ka. Ayun o. Well guys. Pasensya na kayo guys. Big occasions Ano? sa pamilya. Pasensya na kayo. Ang lambe akong simod. Katawan ko guys. At my husband, Tubig. wala siyang ginawang kasalanan. Parang kasi, lang, Guys, thank you for watching. Pero kung kaya, ito kasaya. I will eat later. Ako kuti basto ni. Sige, last na lang. Ngap kita mama. Ako. Sige pa. Sige pa. Sige pa, Jun. Kana. Oh. Kita na nang gabo eh. Pagtuwa ang asawa ko. At sana, totoo nga perfecto ang pagsasama namin dalawa. Guys, thank you for watching. But every day is not a family occasion kung saan Thank you for watching, guys. mukhang mas Ayaw! o magpanggap Ako, anak. minsan kung masaya. Naghubag na ako yung lagway. Akong baba. Don't forget to subscribe to my channel. Please. And the new subscribers. Thank you. Salamat kayo. And don't forget to comment anytime.